Ayun. Ayun, nagkuha na lang ako ng ubod ng anyog. Yan. Nilagay ko yung alimango sa ibabaw. Yan guys. Magandang hapon sa inyong lahat guys. Subukan natin ngayon maghunting ng mga seafood, mga sisil, pang ulam. Nandito tayo sa dating spot natin. Palihapon na ngayon guys kasi alauna na. Alauna yung midya. Ganap tayo dito ng mga kahit anong makita natin. Para may pang ulam tayo mamaya. Hindi pa tayo na paglatag guys, gawa ng wala pa yung masyadong high tide. Bali yung dagat ngayon sa madaling araw, alas 2. Bali yung dagat ngayon ngayong hapon guys, lang 1.1 lang. Dito tayo maghanap ng ng ulam. So yun guys, kung bago pa lang kayo nakadaan sa aking YouTube channel, huwag kalimutan mag-subscribe. Saka hit na rin yung bell icon para lagi kayong updated guys. Sana may makita pa tayong mga tuway dito. So yun guys, shout out sa inyong lahat. Dito tayo guys sa dating spot natin Ang daming tuway dito guys, kaso yan hindi ko alam kung pinagkainan ba yan ng alimango. Ito guys, may nakita tayo. Yan guys, tuway. Kunin na natin guys. Yan guys, nakaisa agad tayo guys. Sana meron pa. Meron tayo dito lalagyan guys. Ito lang muna sabit natin yung balde. Balikan na lang natin mamaya. Hirap guys magdala ng balde. Wala tayong taga-video. Ito guys yung ginawa nating lalagyan para madali lang malinisan. Sana makahanap pa tayo guys. Stay tuned lang guys, update ko kayo mamaya pag nakahanap na tayo ng sisil ulit. Dito guys, baka meron alimango dito. Subukan natin tingnan sa ilalim ng bakawan. Pero wala naman guys, wala tayong sinusundan na bakas. Baka sakali lang na meron dito. Sana may makita tayong alimango guys. So guys, may nakita tayo ulit guys. May laman pa guys. Ang daming patay talaga guys na tuway. Yan guys, ang dami. Guys, may nakita akong alimango guys. Nakita ko agad na sa malayo pa. Yan guys, nakalublob. Ayan nasa siya guys, nasa butas. Sana hindi malalim yung bahay nito guys. May parang may sugat.
Wala siguro ito bahay guys. Baka mababaw lang. Kasi hindi pa siya pumapasok sa ano, butas. Ayun. Ayun, pumasok na guys. Babae yata to guys. Ayun, nakalabas na guys. May mga sugat guys. Baka may laman pa. Wala guys, mababaw lang. Ay, malalim pala guys, oh. Malalim pala guys. Ano? Ayun guys, oh, goods na. Pwede na pang ulam. May mga sugat guys, oh. Yan, oh, may mga sugat. Babae. Ay, medyo payat na guys. May kaaway ito. Mas malaki sa kanya. Kumagat na guys. Kumagat na sa ano. Away siguro to. Yun yung mga sugat to. Goods na pang ulam. Ayos, sana makakita pa tayo guys. May gagataan na tayo mamaya. Ayan. Goods na. Ayos. Hanap pa tayo guys. Sana makita pa tayo. Ako guys, papasok na yung ano, dagat. Mukhang mahihirapan na tayo nito makapaghanap ng ano, tuway. Ayan na yung dagat, oh. Dadagdagan na lang natin ito mamaya guys ng ano, pako. Mangunguha na lang tayo mamaya. Kasi kunti lang to. Dagdagan natin ito ng ano, pako para may gagataan tayo. High tide na dito. Natanggal na yung ano, sipit. Yan guys, bali hindi ako nakahanap ng pako. Dito ako sa kubo ko guys, sa ano, sa uma. Ito guys, nagkuha na lang ako ng ano, ubod na nyug. Yan. Ilagay ko yung ano, alimango sa ibabaw. Patay na siya guys kasi ang daming sugat sa ano, katawan. Nanghina na nung nakita ko kanina guys sa butas. Kaya ang dali ko lang nahuli. Bali, pakuluan ko lang dito guys. Tapos dun ko na sa bahay, gataan. Ito yung dalawang tuway guys, hindi ko na sinama. Ihawin ko na lang yan. Kape muna tayo guys. Bali, nandito ako sa uma guys. Medyo sira na yung ano, kubo natin. Ayusin natin ulit. Yan yung ano, tambay muna yung ano, trap natin. Yung ibang trap nandun sa bahay. Medyo makulimlim guys, oh. Bali, ano na ngayon, mag-alas 4 na. Maya maya guys, pag ano na yan, medyo malambot na, uwi na tayo guys. Bali, dito ko na palambutin para hindi na masyado konsumo mamaya sa ano, gasol. Pag ano na lang, pag gisa na lang ng mga ano, ricados.